Naguguluhan man ako, pero dahil sa lahat ng sinabi ni Sydney, naniniwala na ako sa kanya. Napatawa ako habang umiiyak. Lahat sila'y nakangiti sa akin. Binalot ako ng saya't ligaya dahil sa wakas, napalaya ko ng sarili ko sa galit at pagdududa ko sa pagmamahal ni Sydney. Naniniwala na ako at pinapatawad ko na siya. Sydney Montero, I love you. Sunod-sunod na pumatak ang luha sa mga mata ko. Hindi ko inaalis sa mga mata ko kay Sydney. Nakita kong pangiti niya at bahagyang pagkiling. Hindi nakaiwas sa akin ang sayang gumuhit sa mukha niya. Narinig ko pang hiyawan ng mga tao doon. Humakbang siya palapit sa akin at tinakbo ang pagitan namin. Sinalubong ko siya na puno ng ligaya at pagmamahal na gusto kong maramdaman at iparamdam sa kanya. Niyakap niya ako nang magtagpo kami. Gumanti ako sa bawat yakap niya. Naramdam kong pananabik at pagmamahal. Iniangat pa niya ako, kaya napatawa ko. I'm sorry, honey. Hindi mo lang alam kung paano ako nagtiis na hindi ka yakapin. At halika na't hindi ko napalalampasin ang pagkakataong ito. I miss you so much. Kung pwede lang iuwi na kita ngayon para iparamdam kong labis na pagmamahal at pananabik ko sa'yo. Gagawin ko. Ngumiti si Sydney. Marahan niyang sinapo ang pisngi ko. Halos ilang inches na lang ang layo ng mukha namin sa isa't isa at bakas ang pananabik sa aming mga mata. Can I kiss you, honey? Tanong pa niya. Natawa ako. Kailangan pa ba niyang tanungin yon? You don't need to ask, honey. Just kiss me. Pagpayag ko. Kapwa kami natawa. Tinignan ni Sydney mukha ako ng seryoso at marahang hinaplos ang pisngi ko saka hinalikan ng mga labi ko. Kasunod ang palakpakan at hiyawan na mga nandoon na bakas ang kilig at saya sa kanila. OMG! Huli na ba kami sa eksena? OMG! What's happening here? Na maghiwalay ang labi namin ni Sydney. Napalingon ako sa nagsalita at nakita ko sila Mildred, Alex at Harold. Nakapapasok lang sa restaurant at kasama pa nila si Sir Travis. Natawa ako dahil sa gulat na rumihistro sa mukha nila. Lumapit sila sa amin. Congratulations, Sydney! Finally, you've got her congratulations for the successful opening of your restaurant. Kasawalang nasabi ni Harold. OMG, this is real? Sayang na late kami sa eksena, nakasimangot na sambit ni Mildred. I'm happy for both of you. Congratulations, it's a double celebration. Masayang sabi naman ni Alexa. Congratulations, Aubrey. Bati ni Sir Travis na nakangiti sa amin. Inakbayan ako ni Sydney at pinulupot kong braso ko sa bewang niya. Nag-uumapaw na saya't pagmamahal ang nararamdaman ko. Hindi lang kay Sydney, maging sa mga tao sa paligid ko na palaging nandyan para sumuport at magparamdam ng pagmamahal sa akin. I'm beyond grateful and thankful for them. Aubrey, lahat kami napalingon kay Vivian na magsalita siya at lumapit sa amin. I'm sorry, Aubrey, for being brat. I'm sorry sa lahat na nagawa ko. I've realized everything and I know I was wrong. Ngumiti siya at bahagyang yumuko. I just came here to support Sydney and advertise his restaurant for free para na rin makabawi sa kasalanan ko sa kanya at sayo. Yung nakita mo kanina, I just hug him to say goodbye dahil babalik na ako ng Paris. Tanggap ko na hindi si Sydney ang para sa akin. Na-realize kong hindi lahat ng bagay na gusto ko, I always get it. Maybe hindi ko lang matanggap na hindi na ako mahal ni Sydney at hindi ako sanay na nare-reject na lalaki. Natawa siya. I know it sounds brat, pero yun ang totoo and I realized that it's not helpful anymore. I just ended up being left with those people who support me. I'm sorry again, Aubrey, and congratulations for the both of you at sa baby. Sincere na ngumiti siya at tumango. Nagkatinginan kami ni Sydney. Ngumiti siya at ganun din ako. Bumaling ako kay Vivian. Thank you, Vivian, sabi ko. Wala akong makapanggalit sa kanya dahil masaya na ako at alam ko ng totoo. You're beautiful, Vivian, and I know the right man will come for you in the right time, sambit ko. Tumango lang siya. Nakangiti ang pamilya namin ni Sydney habang nakamasid sa amin. Bakas ang saya at tuwa sa kanilang mga mukha. Finally, it's over. Makakatulog na rin ako ng maayos. Natatawang sabi ni Tita Mercy. Tama ka bala eh. Sa wakas makakahinga na tayo ng maayos.
For sure na masaya rin ang baby para sa kanilang mga magulang. Segunda naman ni Mama. Lahat kami napatawa. Hindi maitutumba sa anumang bagay ang sayang nararamdaman ko para sa pamilya ko. Sa wakas, magiging masaya na kaming lahat para mabuong pamilyang puno ng pagmamahal. Pumarap sa akin si Sydney. Bumaling siya sa tiyan ko na bahagya na nakaumbok. Marahan niyang nilapat ang kanyang mga palad sa tiyan ko at hinimas yun. Bahagya siyang umupo para pumantay sa tiyan ko. I'm sorry, baby, dahil nagkamali si Daddy at muntik kay mapahamak ni Mommy. I promise, simula sa araw na to magiging masaya na tayong lahat. I'll do my best to be the best father in the world and I also to be the best husband for you, Mommy. I love you, baby. Hinalikan niyang tiyan ko kasabay ng pagsalakay ng ligaya sa katawan ko. Nag-uumapaw na saya na palagi kong gustong maramdaman. Ganito na pala ang pakiramdam ng magiging isang magulang na kasamang asawa. Nagpalakpakan ulit ang mga nandoon at naghiyawan dahil sa kilig at saya. Oh, hindi pa ba tapos ang drama? Sabat ni Papa. Parang naging life movie to ah, natatawa pandagdag niya. Let's celebrate this moment, segunda naman ni Tito Alvin, kasunod ang hiyawan at palakpakan ng mga nandoon. Mga ngiting nakarehistro sa bawat mukha namin dahil sa labis na ligaya at napuno ng masasayang tawanan ang restaurant. Niyakap ko muling si Sydney. Hindi na ako makapaghintay na muli siyang mayakap at mahalikan. Matagal ko rin tiniis ang sarili ko sa maraming bagay. Lahat ng ginagawa namin ni Sydney. Namimiss ko na yon at hindi na ako makapaghintay na gawin ulit namin yun na magkasama. I'm sorry, honey, dahil pinalala kong sitwasyon. Paghingi ko ng paumanhin na humiwalay ako sa kanya. No, you don't need to say sorry. Naintindihan ko. But for now, let's celebrate and enjoy this moment. Pag-usapan natin lahat kapag tayo nalang dalawa. Lumapit pa siya sa akin. Prepare yourself, honey. Bulong niya. Nanuot ang boses niya sa tenga ko na nagpataas sa balahibo ko. Mahina ko siyang pinalo sa balikat. Tumahimik ka nga, ang daming tao o, saway ko. Pakiramdam ko'y namumulang mga piski ko. Natawa si Sydney. Bakit ba? Kaya nga binulong ko eh, para tayo lang ang nakakaalam. Sagot niya. Ahem, akala ata nila sila lang dalawa dito. Natatawang sabi ni Mildred na lumingon pa sa mga naroon. Hey, nandito pa kami oh. Respeto naman sa mga single. Natatawang segundan ni Alexa. Napatingin kami sa mga naroon at lahat sila'y nakatingin sa amin ni Sydney. Lalo ako nahiyat na mulang pisngi ko dahil sa mga tingin nila. Bahagya akong yumuko, napakamot naman sa batok si Sydney na tila na carried away lang at hindi na malayang nandun pa palang mga bisita. Mamaya nyo na yung pag-usapan kapag solo nyo ng isa't isa, ani ni Mama. Alam naming miss nyong isa't isa pero for now, mag-celebrate muna tayo, okay? Hindi pa nga lumalabas ang baby, susundan niyo na kaagad. Segunda ni Tita Mercy. Natawa pa siya at sumunod ang iba pang nandoon. Napuno ng tawanan ng silid. Napuno ng saya at ligaya ang bawat puso namin. Dahil sa wakas, maayos na ang lahat. Natakot ako na baka huli na ang lahat. Pero ako lang pala yung nag-iisip noon. Dahil sa kabila ng lahat, mahal pa rin ako ni Sydney, hindi niya sinukuan. Bakit hindi mo sinabi sa akin na alam mong buntis ako? Tanong ko kay Sydney habang nakayakap ako't nakaunan sa braso niya. Dahil sa pananabik at pagmamahal namin sa isa't isa, inangkin namin ang gabing iyon matapos ng successful na opening ng restaurant ni Sydney. Masaya ako dahil sa wakas, natupad na niya yun ng kasama ko. Walang pagsidla ng sayang bumalot sa akin. Kasi alam kong galit ka pa sa akin ng araw na yon. At baka mas lalo ka lang na ma-stress at makasama sa baby. Masakit para sa akin na tumalikod at sundin ang gusto mo. Pero wala akong magagawa dahil galit ka at nasasaktan. Alam kong hindi ka pa handang tanggapin ang paliwanag ko. At para patawarin ako, paliwanag niya sa akin. I'm sorry, honey. Hinayaan ko masaktan ka sa pamamagitan ko. Nakailang ulit na ba siyang sinabi yun? Tumingala ako para tignan siya. Can you please stop saying sorry? I forgiven you and that's enough. Tapos ng bagay na yun at dapat na natin kalimutan at simulan ang bagong buhay natin kasamang baby. Saway ko sa kanya. Ayaw ko maramdaman ni Sydney ang guilt dahil sa mga nangyari.
Hindi lang ikaw ang nagkamali, maging ako nagkamali na hindi ka pinakinggan at pinaniwalaan. Pero lahat ng yon parte na lang na nakaraan natin. Dagdag ko pa, I love you honey, and I promise you na mamahalin kita sa bawat araw ng buhay ko. Niyakap pa niya ako ng mahigpit at hinalikan sa noo. I'll protect you from pain na pwede kong ibigay sa'yo. You're the unexpected wife that God gave to me and I'm beyond grateful and thankful to have you and the baby. Puno ng emosyong aniya na puno ng saya't ligayang puso ko dahil sa mga sinabi niya na nanuot sa damdamin ko. Matagal kong pinanabikan ang pagkakataong ito at ngayon na magkasama na ulit kami, hindi ko nahayaang may humadlang pa sa pagmamahalan namin ni Sydney. I thank God for giving me to you, honey. Unexpected man ang lahat pero sa huli, hindi ko pa rin pinagsisisihan na ipinakasal ako sa'yo because you made me happy every day. Salamat, honey. I love you. For now, I'll fight for you. Hindi na ako papayag na sirain ng kahit sinong pagmamahalan natin. Balik kong pangako sa kanya. Gusto ko rin protektahan si Sydney sa lahat mula sa kaya kong ibigay sa kanya. Mas isiniksik ko pang sarili ko sa matigas at malapad niyang katawan na walang saplot. Ramdam kong init nun sa katawan ko at ang pakiramdam na binibigay nun sa akin. Promise me honey na magtitiwala ka at pakikinggan mo ang paliwanag ko, okay? Tumango ako at ngumuso. Napatawa si Sydney saka umiling. Stop being cute honey. Dahil baka hindi ko mapigilan sarili ko at bigyan kita ng round 2. Natatawang sabi niya. Baliw, hindi ka pa ba napapagod? Kiss lang naman ang gusto ko eh, parang batang sabi ko. I want you always, honey. Pero hindi pwede dahil may bata sa tiyan mo. Kaya kahit gusto ko pang angkinin ka ulit, hindi pwede at kailangan kong pigilan ang sarili ko. Paliwanag niya. Niyakap na lang niya ako nang mahigpit at muling hinalikan sa noo. Tumingala ako sa kanya at hinalikan siya sa labi. Pumikit ako at marahang gumalaw sa labi niya. Hinayaan kong maramdaman ng mga labi kong kakaibang sayang dulot nun. Para pa rin akong teenager na kinikilig sa tuwing hinahalikan si Sydney. I love you honey at pinapangako kong magtitiwala ko sa'yo at palagi kang pakikinggan sa paliwanag mo dahil yun ang pagkakamaling nagawa ko. Seryoso kong sabi, bilang asawa mo kailangan kong pakinggan ka bago ako mag-react sa mga bagay. Basta ipangako mo rin sa akin na magtitiwala ka sa akin at hindi ka magsasawang intindihin ako. Balik ko, ngumiti siya. Marahang hinawi ni Sydney ang buhok na humaharang sa mukha ko. I always trust you, honey. Kasi mahal kita at hindi rin ako magsasawang intindihin ka. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. At iingatan kita pati ang bata sa sinapunan mo. Masuyot puno ng pag-ibig na sambit ni Sydney. Hindi ko maiwasang kiligin dahil doon. Ayaw ko na matapos pang pakaramdam na to. Ang saya at ligayang bumabalot sa akin sa mga oras na to. Mahal na mahal ko si Sydney at pinagsisisihan ko habang buhay kong nawala siya sa akin. Kaya sobrang nagpapasalamat ako dahil hindi hinayaan ni God na tuluyan kaming maghiwalay. Kaya palagi akong magpapasalamat na dumating si Sydney sa buhay ko at minahal ako. Huminto ang sasakyan ni Sydney sa tapat ng Aubrey Restaurant. Bumaba siya at pinagbuksan ako ng pinto. Kumunot ang noo ko dahil akala ko idadalin niya ako sa bahay nila Tita Mercy. Dahil gusto raw ako makita nito. Anong ginagawa natin dito? Nagtataka kong tanong habang pinagmamasdan ng harapan ng restaurant na mayroong pangalang Aubrey. Restaurant na sinusunod ni Sydney sa pangalan ko. Dahil sa matagumpay na opening noon, maraming pumupunta doon para kumain. Nakatulong din ang influence ni Vivian para mas makilala ang restaurant. Hindi yun naibsan ng customer kaya kinailangan ni Sydney na mag-hire pa ng mas maraming staff dahil sa maraming customer na gustong kumain doon. Hindi na yun nakapagtataka dahil si Sydney ang gumawa ng mga recipe ng restaurant at sigurado ako masarap yun. Hinawakan ni Sydney ang balikat ko at inihirap ako sa kanya. I brought you here para makita natin sabay ang pangarap ko. Ang pangarap ko na tinupad mo, honey. Binalingan niya ang restaurant habang nakarehistrong fulfill ng ngiti sa mga labi niya na matagal ko nang gustong makita mula sa kanya at masaya ako nasasaksihan ko na yun. I've tried so many times para sa pangarap kong ito, pero palagi akong failed dahil I felt like no one supported me except Tom to the point na gusto kong nang i-give up ang pangarap ko. And then you came into my life to make me realize how important it is to pursue your passion.
Kung gaano ka kaka-fulfill yung pakaramdam kapag nakuha mo na yung pangarap mo. Kung gaano kahalaga na masaya ka sa bawat ginagawa mo. Lahat yun pinarealize mo sa akin, honey. You supported me sa kabila ng mga bagay na hindi natin napagkasunduan noon. Hindi mo ko sinukuan kahit ako'y gusto ko ng isukong pangarap ko. Salamat, honey. Dahil sa'yo natupad kong pangarap ko. Mahabang sambit ni Sydney. Hindi nakaiwas sa mga mata kong nanunubig niya mga mata na puno ng emosyon, ng saya, pasasalamat, pagkamangha at pagmamahal. Napayuko ako saglit, saka nag-angat ng tingin sa kanya, ngumiti ako. Katulad ng palagi kong sinasabi, I'm your wife and it's my responsibility to support and help you. Kasi ang pangarap mo, pangarap ko. Ang tagumpay mo, tagumpay ko. I always wanted you to be happy sa anumang gustong at bagay na ginagawa mo. Wala akong ibang gusto ko hindi ang makuha mong pangarap mo. At sumaya ka. Kaya sobrang saya ko na sa wakas, lahat ng pinaghirapan at paglaban mo para sa pangarap mo. Natupad na. Congratulations, honey. You deserve all of this. Balik ko. Tumangok at marahan kong hinaplos ang pisngi niya. Pinahid kong luhang pumatak mula sa mga mata niya na alam kong luha ng saya at tagumpay na nararamdaman niya. Salamat, honey. Dahil sa'yo natanggap na rin ang pamilya kong pangarap ko at ang gusto kong gawin. Paulit-ulit ako magpapasalamat dahil sa lahat na nagawa mo sa buhay ko. I love you and you'll always be the most beautiful wife I've ever seen. I love you. Pangako ko susuportahan kita sa gusto mo at palagi lang ako nandito para sa'yo. Sinapo niyang pisingikot marahan akong hinalikan sa noo na puno ng pagmamahal. Niyakap ko siya ng mahigpit. Walang mapaglagyan ng sayang nararamdaman ko para kay Sydney dahil sa tagumpay na nakamit niya. Kung saan siya masaya, masaya rin ako. Dahil lahat ng tagumpay niya, tagumpayin ko na rin bilang asawa niya. Palagi lang ako nakasuporta sa kanya sa lahat ng bagay na gusto niyang gawin na magpapasaya sa kanya. So, let's go. Aya ni Sydney. Tumangok at ngumiti, hinawakan niyang kamay ko sa kamarahan na kong hinila. Papasok sa loob ng restaurant. Hinawakan ni Sydney ang hawakan ng glass door at dahan-dahan niyang tinulak. Surprise! Nagulat ako nang bumungad sa akin ng maraming tao sa loob ng restaurant. Hindi agad ako nakagalaw at nakabawi sa gulat. Nandoon ang pamilya ko, ang pamilya ni Sydney, maging ang mga kaibigan ko. Nagpalakpakan pa ang mga customer sa loob. May hawak pa silang mga lobo at may mga nagpasabog ng konfeti. Napaawa ang bibig ko at sa huli na pangiti ako. Dahil sa overwhelming na sayang nararamdaman ko. Anong meron? Tanong ko na nandoon pa rin ang pagkagulat. Dahan-dahan ako lumapit sa kanila habang mangha pa rin sa mga nangyayari. Just wait for the final surprise, Aubrey. Ani Mildred? Tumahimik ka nga, baka masabi mo pa. Mahinang saway naman ni Alexa kay Mildred. Maya-maya pa'y nagulat na lang ako nang biglang lumuhod si Sydney. Naghiyawan silang lahat ng nandoon. Halos magwala si Mildred at Alexa dahil sa kilig. Hindi ako makabawi dahil sa gulat. Hindi ko rin alam ang erere ako sa pagluhod ni Sydney. Ano to? Hindi ko na marinig ang boses ng tao sa paligid ko dahil sa mabilis na pagtibok ng puso ko. Hindi ko alam ang erere ako. Kinakabahan ako. Aubrey Salvador, I'll take this chance to formally ask you. Will you marry me again? For real? Yung kasal na mahal na natin ang isa't isa't hindi dahil pinilit tayo ng mga magulang natin. Seryoso niyang tanong. Napaawang ang bibig ko't nasa puyon. Hindi ako nakaimik sa gulat at sasayang bumalot sa akin. Mas lumakas pang hiyawan ng mga nandoon. Honey, tanging nasabi ko, pilit kong pinoproseso sa utak kong mga narinig ko hanggang sa tuluyan kong maunawaan yun. Sydney Montero, yes, oo, magpapakasal ako sa iyo for real. Yung mahal na natin ang isa't isa hindi dahil pinilit na lang tayo. Magpapakasal ako, honey. Puno ng saya ang sagot ko kasunod ng pagpatak ng luha sa mga mata ko. Dahil sa ligaya, hindi rin naitagong saya sa mukha ni Sydney na parang hindi niya ina-expect na papayag ako sa kasal. Tumayo siya at mabilis ako niyakap ng mahigpit. Salamat, honey. I love you. Puno ng emosyon niya. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya sa mga oras na to. I love you, honey. Kahit ilang beses mo pa akong tanungin para magpakasal, paulit-ulit din akong papayag at kahit sang simbahan pa, magpapakasal ako sa'yo. Balik ko sa kanya. Hinalikan ako ni Sydney sa ulo tumarap sa akin. Nakita kong luha sa mga mata niya. Congratulations!
na puno ng sigawan ang buong silid. Nagpalakpakan at may pa-confetti pa. I'm happy for you, Aubrey, at sa'yo rin, Sydney, ani Mildred. Kailan kaya ako? Tanong pa niya. Tinulak ni Alexa si Mildred sa noo. Hindi mo to moment, kaya tumahimik ka na muna, natatawang aniya. Bumaling si Alexa sa amin. Sa wakas, Aubrey, you found the one who makes you happy. Salamat, Sydney, for taking care of our friends. I'm happy for both of you. Seryosong bati niya. Mali ba kami na ipinakasal namin kayo? Biglang tanong ni Tita Mercy. Gusto niyong bawiin na namin ang desisyon? Nagkatinginan kami ni Sydney at natawa. Sino nagsabing mali, ma? Tamang-tama nga kayo na pinakasal niyo ako kay Aubrey. Agad na sagot ni Sydney. Ay sus! Basta, we're happy for both of you. Kailangan niyo lang ng tiwala sa isa't isa't pagmamahal. Excited kami sa paglabas ng bata at sa susunod pa ng batang gagawin niyo. Ani naman ni Mama. Nagtawa na ng mga nandoon. Basta ninong at ninang kami ha? Sabat naman ni Harold. Tahimik lang si Papa at Tito Alvin na bakas ang saya sa kanilang mga muka. Malaki ang pasasalamat ko sa pamilya namin ni Sydney. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi kami magiging masaya sa piling ng bawat isa. Ang pagmamahal na binibigay ng pamilya at kaibigan ko ay sapat na sa akin, pero ang pagmamahal ni Sydney na unexpected kong nararamdaman ay higit kong pinagpapasalamat dahil binago na ng buhay ko. Nasaktan man ako, nagkamali man kaming pareho. Ang mahalaga, nagtagumpay kamit na natiling pagmamahal sa isa't isa. May bonus pang baby. Sydney's POV. Hindi ko maipaliwanag ang sayang nararamdaman ko habang nakangiti at pinagmamasdan ang papalapit na si Aubrey. Nakasuot siya ng kulay puting wedding dress at belo na talaga namang lalo nagpaganda sa kanya. She's the most beautiful girl I've ever have. Halata na rin ang tiyan niya dahil sa pagbubuntis niya. Sa bawat paghakbang niya, sinasabayan yun ng himig na palagi naririnig sa mga kasalan. Mas nagiging romantic yun para sa amin habang bakas ang saya sa mga saksi doon. Ito ang araw at oras na pinakahihintay naming dalawa. Ang kasal na hindi pinlano ng iba. Kasal na hindi pinagkasunduan ng mga magulang namin. Kung hindi kasal na ginusto namin at pinagdesisyonan dahil mahal namin ang isa't isa. A wedding we dream to happen. And I can't wait to say I do and be his lawful husband. Agad na umiti si Tita Alsa at Tito Warren sa akin ang marating nilang kinaroroonan ko para ihabilin nila ang kanilang anak. For the second time, muli namin pinagkakatiwala ang anak namin sa'yo. Kaya wag na wag mo sasaktan at paiyakin ang unikaihan namin. Dahil kapag nangyari yon, babawiin ko sa sayo, Sydney. Seryosong paalala ni Tito Warren, ngumiti ako at bahagyang yumuko. I can't promise, Tito, na hindi masasaktan si Aubrey, pero I'll do my best to protect her. Balik ko na puno ng sincerity. Tahimik lang si Aubrey habang seryosong nakatingin sa akin. Mababakas ang saya't luha sa mga mata niya na alam kong dahil sa labis na sayang bumabalot sa kanya. Sa'yo ng anak namin, Sydney, and please take care of her. Mahal namin si Aubrey at sana palagi kayong masaya sa piling ng isa't isa. Segunda naman ni Tita Elsa. Ngumiti siya sa akin na tumango. Pinamigay talaga ako. Natatawang reaksyon ni Aubrey. Sumeryosa siya. Ma, pa, salamat po sa lahat sa pagiging dahilan kung bakit nakilala ko si Sydney at naging masaya ako. Kami, thank you ma, pa, I love you. Agad na niyakap ni Aubrey ang kanyang mga magulang at nakita kong luha sa mata niya at ni Tita Elsa. O siya, sige na, kunin mo na tong anak namin. Sabi ni Tita Elsa na maghiwalay sila. Binigyan nito sa akin ang kamay ni Aubrey. Pinahid niyang luha sa mga mata saka ngumiti. Hinawakan kong kamay niya at marahang pinisil yon. Tumango ako sa kanya at marahan siyang iginiya patungo sa harap ng paring na magkakasal sa amin. Lahat doon ay tahimik lang na nanonood sa seremonyang gagawin. Ngumiti kami sa pari. Ilang saglit pa't nagsimula ng seremonya ng kasal. Lahat kami doon ay excited sa araw na yon. Dahil yun ang araw na ikakasal kami dahil mahal namin ang isa't isa. Nagsimula ang seremonya. Bumati ang pari sa mga naroon at sinimula magbasa ng salita sa banal na aklat para basbasan ang pag-iisang dibdib na yon. Kahit yun ang ikalawang beses na ikakasal kami, hindi ko pa rin maiwasang kabahan at matens. Pakiramdam ko'y namamawis ang noo ko. Hindi rin mapigil ang malakas na kabog ng dibdib ko na binabalit na saya't pagmamahal
mula sa mga taong sa paligid namin ni Aubrey. Napalunok ako ng laway nang dumako ang seremonya sa mga tanong na yun na noon hindi ko nasagot ng seryoso dahil wala akong nararamdaman para kay Aubrey. Pero ngayong mahal ko na siya, buong puso ko yung sasagutin. Do you take this woman to be your lawfully wedded wife, to live together in God's will, to love her, comfort her, honor and keep her, in sickness and in health, in sorrow and in joy, to have and to hold, from this day forward until your last breath? Tanong ng pari sa akin. Marahan akong lumingon kay Aubrey. Nagtamang mga mata namin at agad kong naramdaman ang connection doon. I do, Father. Walang pagdadalong isip na sagot ko. Do you take this man to be your lawfully wedded husband, to live together in God's will, to love him, comfort him, honor and keep him in sickness and in health, in sorrow and in joy, to have and to hold, from this day forward until your last breath? Tanong naman ang pari kay Aubrey. Nanunod sa isip at puso kong tanong na yon at alam ko sa sarili kong mahal ko si Aubrey at gusto ko siyang makasama sa buong pamilya. I do, Father. Puno ng sincerity na sagot niya. Nagpalakpakan at naghiyawan ang mga nandoon pero ang boses ni Mildred at Alex ang nangihibabaw. Nagpatuloy lang ang seremonya habang hindi na ako makapaghintay na sabihin ng pari na official na kaming mag-asawa. Kahit ang katotohanan ay mag-asawa na kami sa papel dahil sa unang kasal namin. Dahil lalaki ako, ako ang palaging naunang magsalita para sa seremonya. Bumaling ulit ako kay Aubrey na puno ng sincerity ang muka. Hindi rin naitagong saya doon. I, Sidney Montero, promise to cherish you always, to honor and sustain you, in sickness and in health, in poverty and in wealth, and to be true to you in all things until death do us part. Kinuha kong kami niya at sinutdo ng singsing na ako mismong bumili at pumili para sa amin. Walang mapagsidla ng sayang nararamdaman ko dahil sa pagmamahal na nararamdaman namin sa isa't isa. Sa bawat pagbigkas ko ng mga katagang yon, dumiretso yun sa puso ko at doon na nananahan. Yun ang pangakong panghahawakan ko habang nabubuhay ako. Pangakong pareho naming dapat tuparin. Tumitig siya sa akin, puno ng emosyon ng mukha niya at sobrang overwhelmed sa nangyayari sa amin. Nararamdaman ko na rin ang panunubig ng mga mata ko dahil sa nararamdaman kong pagmamahal niya sa akin. I, Aubrey Salvador, promise to cherish you always, to honor and sustain you in sickness and in health, in poverty and in wealth, and to be true to you in all things until death do us part. Sambit niya habang ninanamnam ang bawat pangakong binitawan niya at ang responsibility ng kaibat noon. Marahan niyang sinuot sa daliri kong sinsing at ngumiti sa akin. Kasunod ng pagbitaw namin ng mga pangakong yon, ay ang palakpakan ng mga nandoon dahil sa saya at kilig nila para sa amin. Hindi na ako makapaghintay na i-anunsyo ng pari ang basbas para sa amin. You may now kiss your bride. Hudyat ng pari sa akin, narinig kong mahihinang tawa ng mga naroon. Pumalakpak pa sila ng mas malakas. Rinig ko rin ang sigaw ni Mildred at Alexa. Lumapit pa ako ng konti kay Aubrey habang nakatitig lang ako sa kanyang mukha na parang siya lang ang tao sa paningin ko. Tinaas kong belong nakaharang sa mukha niya. Marahan kong sinapo ang pisngi niya habang bakas ang saya at pagmamahal sa mukha ko. I love you, Aubrey. Sambit ko sa kamarahan ko siyang hinalikan na puno ng pagsuyot pagmamahal. Nagpalakpakan ulit ng mga naroon na pumuno sa buong silid. Lahat ay nagdiwang at sumaya nang sa huli inanunsyo ng pari na mag-asawa na kami. Lahat ay natuwa't masaya para sa amin, lalo ng pamilya namin na naging dahilan kung bakit kami nauwi sa tunay na pagmamahalan. Nagsimula ang picture taking ng lahat ng mga bisita doon, kasama kami ni Aubrey. Halos hindi na maawat ang mga labi namin sa pagngiti. Maya-maya rin ang flash ng camera. Maya-maya lumapit sa amin ang pamilya namin ni Aubrey. Nagkatingin na silang apat saka bumaling sa amin. Napakunot ang noo ko. Sa wakas, official na kayo mag-asawa at wala na itong bawian, sabi ni Tita Alsa na bakas ang sayat, ligaya sa mukha habang nakangiti. Kasal na kayo for real. Kumunot din ang noo ni Aubrey, nagkatinginan kami. Ha? Hindi po ba't matagal na kaming kasal? Tanong ni Aubrey na nagtataka. Tumawa silang apat. Lalo lang ako naguguluhan sa kakaibang mga kinikilos nila. Naisahan namin kayo dahil ang unang kasal ninyo was invalid because it wasn't registered. Kinasal lang kayo pero walang marriage contract because it was a fake wedding.
na ginawa namin to set up you and Sydney. Para in case na hindi mag-work, walang problema sa separation. But gladly, nagtagumpay kami sa plano. Natatawang paliwanag ni Mama. Napaawang ang bibig ko't ganun din si Aubrey na hindi makapaniwala sa narinig. Naisahan nga kami doon ng pamilya namin. What? Hindi valid ang kasal namin noon? So it means ngayon pa lang kami official na mag-asawa? Gulat na tanong ni Aubrey. Sabay-sabay na nagtanguan ng mga pamilya namin. Wala akong isagot habang gulat pa rin si Aubrey. Napailing na lang ako't napangiti sa huli. Dahil kahit ano pa man ang katotohanan, wala na akong pakialam. Dahil ang mahalaga sa akin, ang pagmamahalan ng pamilyang gagawin namin ni Aubrey. Masaya na ako na mahal namin ni Aubrey ang isa't isa na naging resulta ng mga bagay na nangyari. Aubrey's POV. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na finally, totoo, legit, tunay, confirm na mag-asawa na kami ni Sydney. Meron na kaming marriage contract na magpapatunay ng aming kasal at pag-aari namin ang isa't isa. Walang mapagsidlan ang sayang nararamdaman ko hanggang ngayon at ang sarap ng pakiramdam ko na bumabalot sa buo kong sistema. Maraming mga bagay ang dapat kong ipagpasalamat. Sa kabila ng mga nangyari, narating namin ang puntong ito na magkasama pa rin kami na nagmamahalan at walang hadlang. Nasaktan man namin ang isa't isa, nagkamali man kami, ang mahalaga yung naging katapusan ng lahat ng yon. Marami rin ako natutunan sa mga nangyari. Naintindihan ko kung gaano kahalagang tiwala at pakikinig sa mga dahilan at huwag unahin ang galit at bugso ng damdamin. Ang tiwala at pagmamahal ang matibay na pundasyon ng isang relasyon na ngayon ay naintindihan ko na yon. I love you, honey. Ani Sydney matapos niyang bumagsak sa tabi ko. Humihingal pa siya dahil sa katatapos namin pagniniig. Tatlong buwan ng tiyan ko kaya nag-iingat talaga siya ng mabuti. Mabilis kong kinuha ang kumot na nasa bahaging paanan ko at tinakip yon sa katawan kong hubad. Humihingal din ako dahil sa init na nararamdaman ko at sa ligayang pumuno sa akin. Hindi ako gumalaw sa buong oras ng pagniniig namin pero nakaramdam pa rin ako ng pagod. Tumagilid ako. I love you, honey. Balik ko sa kanya. Ngumiti siya saka humarap sa akin. Halos ilang inches lang ang layo ng mukha namin sa isa't isa kaya naman narinig at ramdam kong paghinga niya. Mababa na ang galigay at saya sa kanyang mukha. Hindi mo ba alam na kapag tumitingin ka sa akin ay pakiramdam ko'y inaakit mo ko? Seryosang sabi ni Sydney. May ilang butil ng pawis sa noon niya, kumunot ang noo ko. Ha? Do you think I'm seducing you again right now? Tanong ko. Of course not, I'm pregnant at hindi pwedeng maya-maya na lang tayo mag-aano. Balik ko. Natawa si Sydney. I know, honey. Alam ko, and I can control myself, okay? What I'm trying to say is, yun ang epekto mo sa akin sa tuwing tinitignan mo ko. Pakaramdam ko'y inaakit ako ng mga mata mong titigan ko yon. Marahan niyang hinimas ang mga kilay ko, na parang hinahalin ako ng mga ilong mo, nadampian ko yun ng aking mga labi. Saka mabilis niyang kinintala ng halikan tong kinang ilong ko, at ang mga labi mo na inaanayahan akong halikan ng bawat sulok nito. Masuyo niyang hinaplos ang labi ko habang nakatitig siya doon. Natahimik ako at hindi ko alam ang erere ako sa ginagawa niya. Sa bawat pagdampi ng mga balat niya sa akin, naghahatid yun ang kiliti at kakaibang damdamin sa akin. Ang sarap nun sa pakiramdam. Dahan-dahang nilapit ni Sydney ang mukha niya. Napalunok ako na parang ngayon lang yung ginawa ni Sydney at first time ko. Naramdaman kong malambot niyang labi na masuyot puno ng damdaming lumapat sa mga labi ko. Kusang pumikit ang mga mata ko habang marahang gumalaw ang mga labi namin ni Sydney na puno ng pagmamahal. Lahat ay excited na dumating sila sa bahay namin ni Sydney para sa inorganized na gender reveal ng pamilya namin. Nandun ang pamilya ko at si Sydney. Mga kaibigan ko, kasama si Travis at kaibigan ni Sydney si Tom. Nandun din ang ilang staff ng restaurant para saksihan ng gender reveal na magiging baby namin ni Sydney. May pa-decoration pa sa sala na pinaghalong pink at blue. Dahil nga hindi pa namin alam kung anong gender ng bata. May mga balloon sa paligid at foil curtain na pink at blue din ng color. Nagmukhang birthday party ang sala ng bahay. Lahat sila nakangiti at excited. Nagtatalo pa si Papa Tito Alvin dahil sa magkaiba nilang gusto. Si Papa kasi babaeng gusto habang si Tito lalaki. Tahimik naman si Mama Tita Mercy natatawa. Ganon din ang mga naroon.
habang kami ni Sydney excited din sa magiging gender ng baby, pero kahit ano pa man yun, masaya pa rin kami. Basta ako kahit anong gender, masaya ako maging ninang ng bata. Masayang sabi ni Alexa habang may hawak na lobo. Lahat ng babae doon ay may hawak na pink balloon, habang blue naman sa mga lalaki. Ako, gusto ko boy, kasi for sure gwapo yun katulad ni Sydney. Tila kinilig pa si Mildred. Natawa kami ni Sydney. Naghahanap ka pa ng gwapo, nandito na nga ako sa tabi mo. Banat naman ni Harold. Nalaki naman ang mga mata namin dahil sa sinabi ni Harold. What? Anong ibig sabihin nun, Harold? Are you in love with Mildred? Gulat kong usisa, hindi makatingin sa amin si Mildred na nakayuko. OMG! This is real, Mildred? Ani naman ni Alexa. Napakamot si Harold sa batok at dahan-dahang tumango. Lahat kami gulat at napaawang ang bibig dahil sa rebelasyong yon. Sa totoo lang, I already courting her but she's not yet answering me. Pagtatapat ni Harold. Hindi agad ako nakabawi sa pagkagulat dahil sa pagtatapat ni Harold. Hindi nga kami nagkamali na baka isang araw, sila rin dalawa dahil sa pagiging aso at pusa nila noon. I'm happy for them dahil nakikita kong seryoso si Harold. At alam ko rin may nararamdaman si Mildred para rito. OMG! I'm happy for both of you! Mildred, ano na? Nandiyan ang first charming na hinihintay mo oh. Maghihintay ka pa ba ulit? Nakangiti kong tanong sa kanya. Nagangat si Mildred ang tingin sa akin habang seryoso mukha niya at halatang nahihiya. Hindi naman ganun, Aubrey. I'm just adjusting myself sa pwedeng mapabagong magaganap sa aming dalawa. Hindi madali ang transition from friend to lover at hindi ako prepare. That is why I'm preparing myself for that. Paliwanag ni Mildred na kagad ko nakuha ang point. Tumango ako at ngumiti. Basta nandito lang kami to support sa anumang decision mo, okay? Sabi ko. Lumapit ako sa kanya at niyakap siya. I pray for your happiness. Happiness para sa inyong lahat. Naku, bakit ba akong pinag-uusapan? Baby shower to, diba? Gender reveal, hindi love life reveal. Natatawang sad ni Mildred na maghiwalay kami. Pero thank you, dagdag niya sa kalumingon sa aming lahat doon at ngumiti. Makita ko palang ang ngiti sa mga labi ng mga kaibigan ko. Isang malaking kagalakan niya sa akin. Nandito lang ako palagi para suportahan sila. O siya, simulan na natin ang gender reveal para makakain na tayo, sabat ni Tita Mercy. Tama, dahil excited na tayong lahat para sa gender ng baby. Baby Aubrey ba o baby Sydney? Segunda naman ni Mama. Nagpalakpakan ang mga naroon na hindi na naitago ang saya at excitement sa kanilang mga mukha. Nakakapit ako sa braso ni Sydney. Isinisigaw rin nilang gender na gusto nila. Bumaling sa akin si Sydney. I'm excited at kahit anumang gender hindi magbabago ang sambit na saya at pagmamahal ko para sa bata. Bumaling siya sa tiyan ko na halata na yon. Marahan niyang inimas yon. Tandaan mo na mahal ka ng daddy, okay? Tinignan ko siya habang nakangiti. Mahal na mahal ka rin namin ni baby honey. Sambit ko, mabilis ko siyang hinilikan sa labi. Nagpalakpakan ang mga nandoon at may sumigaw pa. Nagtawanan ng lahat. Nakakaingit naman, sabi ni Tom. Kailan kaya ako? Kunwaring malungkot na sabi niya. Darating din yun, Tom. Baka nandiyan na nga eh, sabi naman ni Sydney na hindi ko alam kung sinong tinutukoy niya pero nakatingin siya kay Alexa. Natawa naman ako, nahiya naman si Alexa. Naku, saka na ako, dito na muna tayo sa gender reveal, balik ni Tom. So ano, game? Let's start! Wika ni Sydney at tumingin kay Mama Tita Mercy na may hawak na pink at blue balloon kung saan yun ang magsasabi ng gender ng baby. Ganito, sabay namin papuputikin ang lobo. Ang isa may lumang papel at ang isa'y wala. Ibig sabihin kung lumabas ang papel sa hawak ko, boy ang bata dahil ang blue ang hawak at babae naman kay Elsa dahil pink ang hawak niya. Ano game? Paliwanag ni Tita Mercy sa mechanics ng gender reveal. May hawak silang pina ipuputok sa lobo. Game! Sabay-sabay na sigaw namin. Bilang tayong tatlo, ani ni Mama. 1, 2, 3, go! Magkakasabay na pumutok ang lobo. Nagulat pa ako dahil sa lakas nun at sa pagsabog ng powder sa loob nun. Lahat kami nakatutok sa papel na babagsak at napaawang ang bibig ko. Nagulat ng doon at ang iba'y medyo disappointed dahil hindi yan ang inaasahan nila. Isa doon si Papa. Boy ang baby! Masayang anunsyo ni Tita Mercy. Kasunod ang palakpakan. Nakangiting nagkatinginan kami ni Sydney na bakas ang saya at excitement sa paglabas ng baby Sydney sa tiyan ko. Baby Sydney ang lalabas, ani ni Mama habang bakas ang saya sa mukha. Nagpalakpakan ang lahat
Napawi rin ang disappointment ng ilan kasama si Papat na palitan to ng saya at tuwa. Mas lalo ako na-excite sa paglabas ng baby Sydney sa tiyan ko. Katulad ng sinabi ni Sydney, kahit anong gender ng bata, hindi magbabagong pagmamahal at excitement namin para sa baby. Mabilis kong niyakap si Sydney dahil sa sayang nararamdaman ko. Wala yung mapagsidlan dahil ang batang ito ang simbolo at bunga ng pagmamahalan namin ni Sydney. I love you, honey. Kinalikan niya ako sa noo kapag kuwan ay bahagya siyang umupo para tumapat sa tiyan ko. I love you, baby. Kinalikan ni Sydney ang maumbo kong tiyan. Namalayan ko na lang na tumulong luha sa mga mata ko dahil sa ligayang nararamdaman ko. Maraming mga bagay ang nangyari pero nandito kami't masayang kasama ang pamilya at kaibigan namin ni Sydney sa bawat masayang araw ng buhay namin. Palagi ko yung ipagpapasalamat. Masaya kami at blessed sa bawat taong nandyan para suportahan at tulungan kami sa mga bagay-bagay. Higit pa sila sa kahit anong material na bagay na meron ako. Hinalikan ako ni Sydney sa harap ng mga bisita. Masuyo, puno ng damdamin at pagmamahal ang bawat halik niya kasabay ang hiyawan at palakpakan ng mga nandoon. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Aubrey at Sydney. Nagsimula man sila sa hindi inaasahang pagpapakasal. Sa huli, nanaig pa din ang tunay na pag-ibig na siyang umusbong sa kanilang mga naguluhang puso. At masasabi kong makapangyarihan talagang pag-ibig na kapag tinamaan ka, pilit mo mang takasan o itanggi sa huli, ay mananaig pa din ang tunay na tinitibok ng ating mga puso. Maraming salamat po sa lahat na sumuporta at sumubaybay. Aubrey and Sydney Love Story is now signing off.